What's up guys? Welcome back to my channel. So for this episode, we will going to unbox the sneakers which I bought from Puma.com, the Cell Regulate Camo men's training shoes. So dumating na siya. This is my first purchase of sneakers from an online purchase. So excited ako dahil new release siya from the Cell Regulate colorway, and it is one of my favorite color, neon green or any shades of green. So before anything else, gusto ko munang mag-shoutout dun sa mga sumusuporta sa akin, and sila yung parang naging supporters ko nung baguhan pa lang ako dito sa vlogging. Mga vloggers din sila, si Pretty Kuskusera, si Vlogs from Australia, and then si RMB Clan. Sobrang babait nila, and sinusuportahan talaga nila ako from my vlogs and paano ba magsimula and everything. And isa pa yung best friend ko, si Leona May, na siya yung nag-influence sa akin para bilhin tong sneakers na to kasi favorite niya yung brand na Puma eh. So hello May. So yun na, mag-start na tayo. Ito na yung binili kong sneakers. Ito na sa inyo. Galing siya sa Puma.com. Tara, buksan na natin. Nice! Ganda ng box. Red siya with the Puma logo. And ito yung design niya. Cell Regulate Camo men's training shoes, size 9. Tapos sa likod, ito yung sizing. Yan. Buksan na natin. So ito yung receipt from Puma. And then ito na siya. Soft foam. Tignan natin yung box. Oops. Nice. Color blue siya. Tapos may parang neon green. Actually solar yellow ang tawag dito sa colorway na to. So meron siyang parang chain na soft foam for optimal comfort. Tanggalin na natin yung mga papel. Ganda. And kung mapapansin nyo guys, ito pala yung camo na sinasabi. Kasi nung in-order ko siya, hindi ko alam na ganito pala. Para siyang merong camouflage na design pero color blue. Tapos what I like about this product is the Puma logo sa harap. Para siyang reflector, or parang umiilaw siya sa madilim. Ang ganda. Diba? Nice. Excited na akong itry ito para makita natin kung gaano yung fitting niya tsaka yung comfort level niya. So yung outsole niya all black. Tapos may Puma logo sa gitna. Tapos yung tang meron ding Puma logo.
insole, kung mapapansin niyo, meron siyang soft foam na nakalagay. Pero hindi pa natin siya na-try. So, tapos, low cell dot 10. Ayan. Ano siya? Ganda. So, excited na akong i-try ito para makita natin kung maganda ba siya sa fitting sa paa. So, this it guys. Ito na yung unboxing natin ng Puma Cell Regulate Camo men's training shoes. Color blue siya na merong neon green accent sa logo ng Puma. So, ito na yung unboxing natin ng sneakers. Sana next unboxing samahan niyo ulit ako. And next time, i-review natin tong sneakers na to. Thank you guys. See you next time. Bye.